Pagkalitan. Stock lagi. Kami naman pinilagay dito. Ibigin niya katamang tersus. Kapit itong mag-cross siguro. Kaya ka. Zigzag lang yan, zigzag. Lagi yun. X-ray antimeto, tas balik meting. X-ray kanina, tas balik meting. Alin mo lang, muna lang ako rin. O sige, lang ako. Sige, tumba mo na lang. Stay out.
Cross siguro. Zigzag na rin, zigzag. Ano lang ka tayo kanino? Hindi, pare ko yun, di ba, silulping yung wangko. Pati salamin ng mali mo. Zigzag yun. Next may antimeto, tas balik may check. Next may kanina, tas balik may. Muna lang ako rin. O sige lang ako. Sige, tumba mo na lang. Stay out. Kami naman, nagigigit eh. Kaya ka naman. Nasa soup. Kaya na yan. Ibigin niya katamang tertius.
Pepper. Ano nagkapatid ako dito? Hindi, pare ko yan naman sinulping ang wang. Pati salamin ng mali mo. Sige yun. Next may anti-method, tas balik magic. Next may kanina, tas balik me. Alam mo lang, muna lang ako rin. O sige, lang ako. Sige, tumba mo na lang. Kaya, Stock magic. Kami naman, pinagigit eh. Kaibigan niya katamang terces. Siguro. Kapit itong mag-cross siguro. Kaya ka.
patay ko kanino. Wangbu. Hindi pare ko yan naman silon bigay yung wangbu. Pati salamin ng mali mo. Sige yun. Next week antimeto tas balik magic. Next week kanina tas balik me. Meron na lipsan. Ay, susi ko. Pagalo. Pagalo. Sabi pala may biya sa saham na ito. Ano all? Sinak magic. Wakin magic. Pipingin ka katamang tersus. Ha? Siguro. Kapit kang mag-cross siguro. Humigit. Ha? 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 Nasa, balik din. Ang dami ba anda? Ba't minum na kami ako? Oo. Paano ito bigay sa yan? Ano ko ikit? Ano yan? Ito ay wala. O kasi may nakapamahit yung muli boss niya. Kulay mabilis niya. Zag na rin. Sigsag. Nandun siya. Kakaran? Muna? Oh, Para? bali. Baong po. Siguro niya ito. Salamat lang. Dito nito.
Na. Makalibyan yan eh. Pagtuli yan. Wala Kung dumakamay. ang katay ko dito. Talong. Okay, lumabas. Nalagay sa lang. Ano pare ko yun naman, silod mo ngayong wangko. Ay, nagkuha akong biso. Yung 7 biso. Pati sa lamin ng mali mo. Edited siya pero nilay. Sentro yung bato. Dami kami atong wala. Hindi mag-live ko. Lagi Ano yun. mo? X-ray ating method, das balik metik. Mali kaya ni, taboy nalagay sa ganyan. X-ray kanina, das balik me. Huwag kayo pag nalagay. Kung ako watch ako, kasi naging siya yung watch ako. Alam mo lang, muna lang ako rin. Pag sige, lang ako muna. Sige, tumba mo na lang. Pagkalitan? Sinak na, Jik. Kami naman, pinilagay kita. Pipihin ka katamang tersus. Ha? Siguro. Kapit na mag-cross siguro. Kaya ka. Ano? Sigsag na rin, sigsag.
May ngayong wangbo. Pati salamin ng mali mo. Lagi yun. Next may antimeto, tas balik magic. Lagi yun. Next may kanina, tas balik magic.
Para may magalit sila. Sige yun. Next week ang timiyento, tas balik pwede. Next week kanina, tas balik pwede. Wala na lang ko rin. Kakyatik, may late ka. May late ka. May late ka. Ano na? Hindi ka tamang tertius. Ha? Bakit ito magkas siguro? Wala ko. Zigzag na rin, zigzag. Pare ko na yun, diba? Sinunting yung wag. Pati salamin ng mali mo.
X-me kanina, tapos balik me. Hindi ko na, muna lang ako rin. Sige, ako. Sige, tumba mo na lang. Ayan. Kami naman, hihingi ka naman din. Ha? Bakit na matras yun? Hindi, bili ka ng ice. Nandun yung cooler, kunin mo yung cooler. Dalawang cooler. Chris, itong luklukan kami talaga sa tanay mo yung father. Right, bili ka ng yelo. Umusin mo na itong 300. Ngayon, direct mong tikabit ang luklukan, chulang pipita. Luklukan ng Polanesa, dala sa mga dagdag. Hello?
Pwede yun. Next mo yung antimeto, tas balik magic. Next mo yung kanina, tas balik me. Hindi mo lang, muna lang ako rin. O sige, lang ako muna. Sige, tumba mo na lang. Ayan. Sinak lagi. Kami naman, pinilagay dito eh. Tuya ka naman. Nasa loob. Yan eh. Baby, hindi ka tamang tertius. Ha? Siguro. Bakit itong mag-cross siguro? Kaya ka. Ano? Zigzag na rin, zigzag. Ang dami kapatid ako, Lilo. Pare ko yan, di ba? Silulping ngayong wangko. Pati sa lamin ng wali mo.
Lagi yun. Text mo yung anti-method, tapos balik magic. Text mo yung kanina, tapos balik me. Sumat na kay Pangari Matternet. Ito yung napapabuhat at yung napapakuskus. Hindi sa nilalagay na sa yan. Ay, muna lang ako rin. O sige, lang ako muna. Sige, tumba mo na lang. Ayaw! Kaya na, Ted, ipapalakita ko Tarlac kasi ito eh. Pero nakaplata to sa San Antonio Concepcion, Tarlac. Bakit dito dito naman? Stop, magic. Comment man, bibigay kita. Tuyo ka naman. Yan. Baby, hindi ka tamang tersus. Sa Concepcion, Tarlac Concepcion, San Antonio Concepcion. Ha? Siguro. Sabi itong makros siguro. Wala ko. Zigzag na rin, zigzag. Yung line. Tapos balik ka rin. Ano kapatid ako, Lilo? Ay, pare ko yun, di ba? Sinulpi ngayong wangko. Pati salamin ng mali mo.
Lagi yun. Next may antimeto, tas balik magic. Next may kanina, tas balik may. Ay, wala, muna na lang ko rin. O, sige, lang ako. Sige, tumba mo na lang. Stay out. Sinak magic. Comment man, bibigay kita. Bibigyan ka tamang tersus. Ha? Siguro. Akin itong makros siguro. Kaya ka. Zigzag na rin, zigzag. Saan folder siya nakalagay ko rin? Ha? Saan folder? Kapatid ako dito. Sa folder. Yung tarlock mo. Tarlac folder, conception folder, control folder. Eh, pare ko yun naman, sinulpi ngayong wang. Lot 21. 5. Pati sa lamin Ilang ng folder volume. ba siya?
Balik, me. Dali mo lang, muna lang ako rin. O sige, lang ako muna. Sige, tumba mo na lang. Kaya, sinak, magic. Kami naman, sige. Tuya ka naman. Yan, yan. Ibigyan ka tamang tersus. Not ready, go. Sorry. Ano ka ba po sa Fernando? After lunch, sir. Ha? Oo, anong problema, sir? Tuko mo naman din. Ginagawa mo. Siguro. Lunch po. Kapit ng makras siguro. Ay, tignan ka naman din, sir. Wala akong problema. Kaya ka. Wala akong problema, sir. Ay, hindi po. May ka-check po naman na po. Hindi ko bintang bisita. O, low back po pala. Kaya po makapansinan. Kapo. Kapo. Wala akong problema, sir. Thank you po. Ano? Zigzag na rin, zigzag. Kapatid ako dito. Hindi, pare ko yan naman, sinulpi nga yung wangko. Pati sa lamin ng mali mo. Wala piyag. Kanino yung iPhone? Sa Arbella ba? Yun yung tarlak? Papalugin na ko yan eh. Dahil survivor men, boss.
Check yun. Nung ano, nung Next October may 14. katimeto, tas balik magic. Gusto tayo ng tulo. Next may kanina, tas balik may. Malapit yung sa subdivide lang bro. Gusto yung dalan yun. Oo, kanila yan mo yan. Kakanilaya rin. For survey yan. Ay, muna lang ako rin. Saan siya? Nakalagay na. Safety pa, ano. Nagawa ko yung CDC. Sige, bamba mo na lang. Layout. Kaya open mo na doon sa file mo kuya Rod. Kanang taon nyo. Saan? Kanang taon nyo. Ang sa KMG. Oo. Bibigyan niya ka naman Epsis. Try. Usap kita. Nakabili ako ng issue. Sa retail gas tayo. Ha? Siguro. Kapit ng mag-cross siguro. Wala ka. Yan yung panis. Bago ka makarating ng panis, yung panis, yung escape mo. Ito papuntang Tindala. Dito sa area na to, may mga nagtitigil. Nakita mo yun, no? Meron pa... Zigzag na rin, zigzag. Pare ko yun, di ba, sinulping yung wangko. Pati sa lamin ng umali mo. Yun, Rose. Alam mo yung... Ano, di ba? Coca-Cola. Diretso ka, tapos magkita mo yung
Hindi yun. Next may anti-method, tas balik medic. Next may kanina, tas balik med. May enok dito, may enok din sa right side. Hindi pa punta nga nila sa right. Hindi mo lang, uno na lang ulit. Sige, lang ako. Sige, tumba mo na lang. Kaya, Stop. Pero kung bigyan tayo, ilan? Buo. Luwal ka. Okay ba? Uy, pag di ka tayo I-appeal mo ba yan? Uy, hindi mag-send niya ako. Hindi ko makaya na mag-send niya. Pero Hindi kita tatanggap bayad. Hindi kita tatanggap bayad eh. Bawal kaya. mamayo ko sa kaya kayo pwede. Hindi kayo tatanggap bayad. Laging resibo mo din bigyan. Laging katunayan na may mayad kayo. Wow. Kasi po to, nung manala ko kasi kang mga ngiti. Tanduda. Yang luwal. Yang Madam. Hello po. kapit itong mag-cross siguro. Hello. Nakuha nung tatanggap bayad kung hindi yung baby. Dapat ay kung kakayo po kami ng suya tapos sino. Kanya ka. Baka yung talas na po. Alam mo lang, hindi na lang. Sabi mo kung Tigsak na rin, tigsak. Magkano ka dito ako dito? Pare ko yan naman, sinulpi ngayong wang. Pati sa lamin ng umali mo.
balik medic. Next may Pepper. halina, tas balik med. Kaya na lang para Kano? hindi tumukay ko. Hindi mo lang, muna lang ako rin. Sige, ako. Sige, tumba mo na lang. Kaya, 11 pesos sa peso. Magkano babayaran da? Isang meron 11 peso, isang meron 2.5. Isang meron kasi yun ay magdulong. Hmm. kami naman. Maybe hindi ka tamang tertius. Ha? Siguro. Bakit itong mag-cross siguro? Kaya ko. Anong panisisindi mo naman? Ano? Zigzag na rin, zigzag. Ano kapatid ako dito? Pare ko yan, di ba? Sinulping yung mangko. Pati salamin ng mali mo.
Sige yun. Next may antimeto, das balik magic. Next may kanina, das balik me. Tuloy mo lang, ano lang ako rin. Sige lang ako. Sige, tumba mo na lang. Kaya, stock magic. Commitment, pinilagay dito. Maybe, yung katama dito. Siguro. Bakit ka mag-cross siguro? Yan masakit mo lang. Diyan ka rin ay, sige ko. Kasi nga kayo, chicks. Ha? Dito mo ko. Sinapsip lang na naman sa ay ganas mo ito. Mga ligis yan. Huwag na kami nilayin yan. Kamera, magkuha ako. Tumira ang hay ng kela. Oo.
100 pa lang yung Next week, anti-meta, tas Ito. balik magic. Ano pa naman sa tingin business meeting pa? Next week, kanina, tas balik med. Hindi nga man ako kaya pare. Yung Orion na yun eh. Hindi ko lang, muna lang ako rin. Eh, pero ang dami yan. Muna lang. Kaya, ako na rin ginahin ko yan. May pangkagulo. May mabali na yung kliyente. Kaya, Hindi akong mga Yung bakot ko nun. Yung rin ng kliyente pare. Alay ng corner ka nun, makabakot ka. Yo, makabakad rin. Muli na mo. Hindi ko ba yung makabakot din? Bala ng kliyente pare. Makalubay ni. Kaya ang loting month 3. Ini, papakawain nyo na sa amin. Ngayon pala, mga lagay at ang dalo. Kalapad ng province dito. 14 meters yun eh. Hindi na ano? Kalapad ng province. Tak nito ang pinagay. Napun, kasi ibigis. Malapit. Ikaw, hindi ko na parang may bundok. Mali pa ang gawin mo dito. Ha? Walang mali yan. Kasi dahil kudod na pare. Diba? Mali pa ang gawin mo dito. Ganyan ganyan, nung kunanin ng gobyerno, pare, talang harapan, talang magkakaroon. Diba? Kaya hindi kayo nila pwede mag-stage ko. Mag-stage. Mag-stage. Pwede kayo yung one na mo. Update ka ko, Eric. Ha? Update ka. Oo, actually, mga 9:30 updates na ako eh. Si Bakit. Pero pero hindi, sasabihin na ako pag nag-dance na. Sabi ako. Pupunta muna ako. Sabay ako pwede. Baka mag-isip ko. Sisi. Sabay-sabay na tayo. Ang dami ng Sisi. Post na natin office. wala. Ay, ano mga Ako ito pala maalat kita, dalang ka rin. Oo, dapat pala po dito. Pag mga tasirap mo na eh. Kung ito maalat maputigay, ganito. Yung karlat. Hindi ako ng basa. Ay, Yan rin yun. Pangawa pa ng basa. natambalan na alam niya, pero siya na yun. Ano siya, siya. Ambet, pati yung nag-iis. Ginawa yung nag-iis mo. Kaya nga, pero yung Guinness. Gate ako ng gate mo. Boy, ikaw mo ito Guinness. Boy na. Ito tipombo. Tigsag na rin, tigsag. Hindi ka yun eh. Basta naglinis kayo mo ha. Basta Sigurado kayo maglinis kayo mo. Ito. Taga-video ito. Hindi office. Pare ko yan, di ba sinulping yung wag? Pati sa lamin ng mukha mo. Tanggal. Ay, ano? Hindi ko kami yung sa tayo yung lechon.
Puto sana kaya. Hindi. Brian. Hindi wala na yung bago. Tagi yun. Next week, anti-method, tas Kaya balik siguro meeting. ng bago. Next week, kanina, tas balik meeting. Oo, quality good pa. Nalikan mong lechon. Pwede, mabaho si lechon. Ano mabaho si lechon? Habang magdaya, papakat. Magpapak ka eh. Baka naman mag-ba, eh wala pa naman kapag Hindi magpag ka pa. ganun bumaysan. May yung patela pa kayo na. Makukulo. Wala naman yun eh. Chip pa po. Chip pa po. Wala ka chip. Yan yung nakikarimada. Awa. Patela. Magkain ka pa, magkaka pa ang balik. Dahil takay ka na yung kawain king gulang. Tututan mo lang rin kayo yung cable tie. Pero ito pinutot mo yung cable tie, tututan mo itang tipong agamit tayo pa yung cable tie na eh. Eh may pupututan kayo itang etan na yung gamit. Intindihan mo ko sabihan? Paano natin tatag kayo tayo tayo? Interesting. Yung driver ko ba? Driver? Meron nga naman tayo. Hari, lagyan mo sa aling lechon. Motor. Ali. Hindi naman natampo yung salwa niya. Kilo yan. Kilo yan. Okay lang mo sa'yo. Hindi kayo ginagawa. Sabi tayo, Chris. Sabi tayo, Chris. Tapos, magbalik ka agad Kelly. Right, pag-try mo na lang sinalo. Sige po. 27.7. Dito mo na 27.7. Patanggap pa na po, mag-try ka mag-analyze kayo sa negosyo. Forward kayo ng kaya. Pero tapa na lahat niya, yung pinaka-bili pa ka rin. Hindi yan. Pinaka-rin. Hindi yan. Yung pa-ringlan niya. Nandun na yung cooler natin, right yung dalawa. Hindi na ako. Ilang year yung nabili mo? 7. Nag-cash lahat doon. Gayasad ko muna yung isa. Oo. Tapos yung iba, hindi nakabasag. Para masara lang. Okay. Eh, sure na bukas yung laog niya. Sige. Hindi ba tutukin yung laog kasi? Chris Harold. Nung sagli ako, lolo kami mo. Ha? Nung sagli ako yung Abraham, naglo na kami. Banda na Tuloy kami. ko. Tuloy yung natin yung laog mo yun. Tuloy ka ba? Eh, magparad na ng engineer ah. Eh, pamiras ka. Ay, mapagal yan. Before ka mag-die, Ilan mo rin kayo, boss? Kulang yung sakay, meron yung sakay ka? nagwa. Ando haya. Ito man ba kaya pa mamiras ka yan? Yan ang waiting time yung Melbourne sigurado. Ang Domingo pa mo, abak pa mo, yan nakakain, sobrang naka-busy. May ako lagi yung mga alauna yata, alas 12. Kapag ganyan, biyahe mga na. Ako na yung mga pala sa tawag na ako. Pero sa kanya ka rin, matugtog ka pa. Gusto lang yan. Melbourne na sa kanya ka rin, alas 12. Ha? Pare ko yan naman si Luteng ang wag. Sa tagay, makaturo ka kanila. Pati sa labis na umali mo. May bante. Makaturo na.
Sa metro to. Hindi ko lang, wala lang ako rin. Sinend ko na yung limutan kayo sa ko. Sige, lang ako. Ito, bago na lang. Kaya, Boss, may tanda pala ako magkapalit kayo. Nartes boss. Wow. Diba? Kami naman, sige, hindi. Bibingin ka tamang tersa. Ha? Siguro. Sabi itong matras siguro. Kaya ko. Hello. Yes, good morning. Good morning, sir. Sorry. Alang makantang requirement yung guys sa New Mexico. Ipapuntahan natin tao pa rin. No need pa ka na kumuang journey pag liwan, 16 tama sila. Wala na pa ka ng antay. Hindi pa ano mo lapit na rin. Hindi pa kami ka rin. Baka kami yun siya, hindi pa kami alalang bahayo. Lastly, may matanggapin ka ay saan ko na ito natin labang makantang pinasang resolution. Alaman na kami makanta. So, kita mo pin, ala kami certificate na patal na yung makanta. Pero alam mo, Zigzag na rin, zigzag. ang report namin sa Pagpa, pagpanating kayo sa kayari, yung bukas. Pare ko yun naman, sinunod ngayong wampo. Pati salamin ng mali mo. Tigtag yun. Next may anti-method, tas balik magic.
Next may ka dito, tapos balik may. Balik mo na, muna lang ako rin. Sige, lang ako. Sige, tumba ko na lang. Kaya, Hello! Kamusta ka na, pre? Hindi, yung Kalisay. Kamusta? Nakakamita mo Kalisay. Ganun ba? Naku, na-aquary na pala na na-aquary yung lugar nyo. Importante, hindi naman masyado nakapagkado kayo dito sa mga huli ko lang. Sige, pre. Balita. Ganito ako ngayon, si Fernando. Oo, doon ako nakapila, dati. ha? Hindi ko alam. Sabi itong mag-cross siguro. Ano gusto natin mo dyan? Ano oras yung darating? Alam mo ba, pesta kayo dito sa St. Jude? Oo. Tata mo na dito sa akin, tapos sa akin, manangayon na tayo. Oo. Oo. Hindi na ano project mo rito? Mas bahay ba? Ano kayo? Ay, oo, talaga? Kayo magkakasama ngayon? Talaga? Ayos ah. Ayos ah. Very good yan. Ang sus! Grabe naman to. Aray ko naman. Ayun. Alam mo namang sa lahat ng bagay, ikaw ang ikaw ang tinitingala ko sa lahat ng bagay. Oo, paggabi. Ikaw talaga. Actually, yung kanto, kasi from highway, no, papasok ka doon sa kanto ng St. Jude. Alis na tapat lang ang kanto yun itong opisina na. Dito lang ako. Sige. Okay. Basta magkikita tayo. Magla-lunch ka mamaya ron, ha? Oo, isa pa ko yung mga sina Nilsson at saka yung sa ano. Na, okay. Sige. Thank you. Kapatid ako dito. Ari, simple ako. Ikabat ka na basta agad, iwaran natin ng lechon. Tatlo. Diretso ka, nagpasa ng baliti, Coca-Cola, top-line. Una mo dasan, ating enok ng baby. Pati sa lamin ng Balik ng bagya, ating enok ng wala. Enok ko pandere. Enok pa mo muna mo dasan, tapos mga ilang 100 meters, enok iguanan. Kalagpas mo kay enok, dikit-dikit na lang yung tindahan, nakita yung wala Roseanne. Roseanne lechon. Paunta na ka rin.
Kung sabihin niya, ay, kung tayo ko alas 11. Next week, antimeto, tas balik Punta may. ka ulit. Pag-antik ka. Banda naman king kay Kire. Next week, kanina, tas balik may. Di ba ating dalan pero bayo ko meron Spanish pa ko pa kanya. Secret heart. Kita ang bayo ko meron sin pa ko bakit mo naging kay Kire. Sali ka napatahili. Wala, wala na ko rin. Bili ko bawat Sige, ako. Ginagawa mo na. Kaya, Bali, nan. Bisa niya. Ako na rin. Ano, magpapita ka kaya? Ako nagpipit eh. Magpapita ka mo. Kaya miss, bukit mo ka doon ba kanina, yung nakamantra, kung ano. Ha? Ne, tsaka itong nakasalit. Mahirapan. Kung sana nyo yung makapapa. Hindi ko matulungan kayo. Dali, mag-commit niya ako. Mas okay pag-commit. Kaso yung sumikommit ka, huwag ka nang papangkapit. Ito mo ba? Ito ka, tasago ni Kinitan. Takmanya mo, takmanya. Yaman niya pala ini. Bisa pa, bisa pa. Ay, bante. Bante kay katang masalupot. Ay. Ari dapat ka nakuha mo ka rin, picturean mo eh. Para meron siya ni, picturean tayo rin, kung mga tayo pa rin. Kumaka ka rin guys, kaya po kong batal at ako po ang bitis. Kaya ka rin, wow. Wow, as much as possible din. Kaya kung siyempre, kung hindi mo kaya kung yung isa naging legal, kung tatakan mo pa rin na kayo. Pagpas din ko nung naging-pagawa plano na. Ay, ano black? The next year, black 27? Baru ang buhay na. Black 27 days din to. 27. Black tuloy mo. Black 27. Sabi ko siya tayo na SZ. Biro. Yaman ako tayo. Regular na kasi, babae. Lahat ng tuloy ko na naman. Bawas ka. Palit. Nano ka rin gagawin di nga palit? Itong kahit ko. Big line. Pang pwesto na rin. Paulit-ulit mo naman gagawin ka rin. Sure yan ang pera. Ikaw pang masaya yan. Wala mo na. Kaya nakalit. Kasi walang dating gawin eh. Pero dahil alas 11, siguro tinang bisita alas 11. hindi pare ko yun, di ba, si Lord Bing yung wampo. Pati salamin na ang umali mo.
Lagi yun. Next may Antimeto, tas balik Magic. Next may Anita, tas balik May. Hindi mo na ako rin. Sige, lang ako. Dito, babo na lang. Kaya, kami naman, pinagigit eh. Ibigay ka tama ng versus. Sabi pa Belen napunta kay Kami. Check muna. Kaya ka ano, basta ka ano. Kailan ka ba pinaplastan? Ito yung ano, ginagawa ko yung napandas yung location sa laptop ko. Hindi. Yung ba yun? Siguro. Sabi ng matras siguro. Kaya ko. Zigzag na rin, zigzag. Pare ko yan naman, silulping ang mga pati sa lamin ng mali mo.
Next may kanina, tapos balik may. Pelikula, muna na lang ko rin. O sige, lang ko. Sige, tumba mo na lang. Ayan. Kami naman, pinagigit eh. Bibingin ka tama, Tersus. Ha? Siguro. Habis itong matras siguro. Zigzag na rin, zigzag. Pare ko yun, di ba? Sinulping yung wang. Pati sa lamin ng mali mo.